Hey everyone! Welcome back to another vlog! So, kung makikita nyo po guys, nasa ibang lugar na po ako ngayon. I'm currently here in Tennessee. Dito yung, parang orientation, something mga ganun. Pero, my deployment really is in a different state. Pero dito pa kasi yung sa agency. So, I'm currently here in our agency apartment. Actually, madaming apartment para siyang basta parang siyang area na madaming apartments. So, nandito kami, 5 kami dito. And I'll give you a room tour. Ayan, so, tatry lang natin ha. Mag-start tayo. Para din makita ng mga taga dun sa agency namin. If ever, na mahanap nila itong video na to. Hindi ko na lang sasabihin, pero share ko na lang sa kanila para makita nila yung hint ba kung paano yung itsura ng ating apartment here. So, let's start from the front door. Alright, so this is the front door. Ayan siya. Naka-wood vinyl siya. Ito may luggage pa dito. Luggage nung pasunod pa nakasama namin. Nauna lang daw yung luggage niya. And ito yung view. Something like that. Alright? So, pagdating dito, ito yung master's bedroom. Merong bathroom sa loob niyan. Carpet. Pagpasok mo, meron kaming computer here. This computer will be used for our online class kasi while on quarantine, may mga online classes din kami para sa mga trainings, mga ganyan. Siyempre, preparation for the deployment. We have here our TV, may mga pa-Netflix and all naman. May Wi-Fi din po kami doon. Ayan. So, this is an overview. Alright, ganyan po. Ayan. Alright, ayan pa pala. Alright, ganyan natin. So, when you walk straight, ito po yung ating balcony na may blinds kagabi. Kaya hindi namin napansin na balcony pala siya. Yung weather ngayon is just like Baguio weather. It's just like nasa Baguio lang po ako. Nasa Damanor lang, parang ganun. Ayan. So, ito yung view. Umuulan siya ngayon guys, kaya medyo malamig. Parang Baguio lang, chill lang, naka-shirt or ano lang, pwede. Nga. Tapos, dito yung room naman namin sa bintana dyan. Kaya yung view namin is this one. Okay, so, yung mga ano natin dito, parang one way lang ata tong daan na to. Parang wala akong nakikita na paakyat. Yan o, gusto ko dun sa area na yun o. Ganda. May mga ibon pa dito in fairness. Hala, naka-on pa yung aming ilaw. Alright. So, sara natin to kasi medyo chilly yung kanyang hangin. Okay. So, dito, may pa-ceiling fan lang si Mayor. On nga natin. Ay, hindi nag-on. Pero, ayan, may pa-ceiling fan. Tapos, dito naman, yung saksakan pala dito, guys, is just like this. Ayan. So, pwede yung saksakan natin from the Philippines. Na ganyan. Yung dalawahan lang. Okay? May pa-vacuum din sila. Siyempre, kami na din maglilinis dito. And, ito yung countertop namin. Binigyan lang kami ng madaming tubig kagabi. Pero, ito na lang po yung natitira. Ayan. So, ganyan. Tapos, ito naman sa sofa. Very comfortable. Ang sarap. Ano po dito, guys? Grabe. Ayan. Diyan ako humilata kagabi nung kausap ko si Mark ng madaling araw. Alright. So, dito naman tayo sa my kitchen area. Gusto ko yung height niya kasi sakto sa height ko pag maghuhugas. Kasi, ano lang, mataas. Ayan. So, ito yung overview niya. Diba? Okay naman. Maganda actually. Hindi okay naman. Maganda na to para sa akin. Freezer. Wala pa kaming nakalagay kasi nag-grocery pa yung mga kasama ko. And, yan. Yung mga dinner namin kagabi from Chinese restaurant, I think. Tapos, kanina pa breakfast. Kasi yung dinner kasi yung kinain ko. Tapos, ito yung breakfast namin. Yan. From Chick-fil-A. Yan. Ay, nandito na pala yung mga tubig namin. Okay. So, meron tayong 4-burner stove. Tapos, ito yung mga cabinets. Nilagay ko na dyan yung mga food kanina sa table kasi ako lang naman yung naiwan. And then, ito yung ating microwave na rin. Tapos,
ano na nga, I think ano din siya. Ay, hindi. Hindi siya yung parang may exhaust. Parang ata. Parang hindi. Okay. So, dito naman, sa taas, ayan, mga utensils. So, no worries na kapag yung mga from the agency na darating. So, may mga kainan naman tayo. Ayan. Tapos, mga kutsara, tinidor. Nandito na rin. Mga pang-luto. Mayroon din dyan. Even here, mga knives. And cup for the rice. And here, meron na rin tayong mga pots. Ayan, kettle. Ginamit ko na yan kanina. Mga pots. And this is the dishwasher. Ayan. Okay. Tapos, okay na din kasi kasi Filipino din naman yung yung isa sa nag-handle sa amin. Actually, Pilipina. Halos Pinoy silang lahat. Ilan lang yung mga Americans na nag-handle sa amin sa agency. So, may rice cooker na kami. Tapos, may toaster. So, more cabinets. Cabinets. Ito yung placemat namin na hindi pala namin ginagamit. Tapos nandito yung aming mga kutsara tinidor kasi wala kaming dishwashing liquid. So, kaninang nag-breakfast kami, andyan, nilagay ko muna dyan yung kinainan namin kasi wala kaming pang sabon. Alright. So, dito, wala nang laman. Ito naman, this is the pantry. Yan, wala din laman. So, magkakalaman yan mamaya pagdating ng mga kasama ko. And, let's go to the other places. Dito naman, malapit sa dining area pala. Ito. So, ang ganda no, kasi may view ka habang nagda-dine. Tapos, may mga pa-light talaga pa ganyan para maliwanag pag kumakain. And gusto ko talaga dito, na gusto ko din gawin sa Pilipinas, yung yellow light. Dati kasi ayaw ko. Pero nung mga last year ganun, mas nakaka-relax kasi yung warm light. Ayan. So, ito yung heater namin. Kagabi, hindi gumagana na mainit yung sa shower. So, ito lang. Pinul lang namin tong lever na to para gumana. Nagtawag kasi yung kasama ko. Hindi daw umiinit. So, hinanap pa namin yung heater. Ayan. So, walking through this hallway, on natin. Ito yung aming cooling and heating system. Ayan. So, naka-heat lang siya. Ito yung exhaust ng heater. Tapos, ito naman, stock area. Gusto ko tong nila, itong style ng door. Folding. Tingnan mo ha. O, diba? Tapos, may plancha. Baka pwedeng paglagyan ng gamit. Alright. And, here naman yung aming washer and dryer. Alright. Okay. Washer and dryer. No? Bakit walang ilaw? Ganun lang talaga siguro siya. Ang laki. Washer and dryer. Yan lang naman ang damit na dala namin. Okay. Ito, room ng kasama namin. Yan. Parating pa yung isa. Kasi, dalawa each room. Yan. Right. So, this is our room. Ganyan. Maliwanag naman. Yung view namin, yung front din. Right. So, this is my bed. Medyo malamig siya kagabi. So, okay. Okay na okay. Parang naka-aircon ka lang. Yan. Nagdala pa ako ng extension, guys. So, tip na rin kapag pupunta kayo, dala kayo ng extension, especially if you have a lot of gadgets. Ako kasi, may camera, may laptop, tas yung phone. Kasi hindi mo pa kasi sure kung malapit ka ba sa saksakan. So, just like this, yung saksakan nasa ilalim pa nitong bed. So, buti na lang nagdala ako ng extension ko for the convenience. And meron din doon, saksakan. So, these are just our luggages. Tas, my dresser dito, I left the two drawers for my roommate. Tapos yung drawer ko, nilagay ko lang yung undies. Hindi pa ako nakapag-ayos actually. So, mix pa to. Mga products lang. Kasi nagdala ako ng madami kong mga skincare, pangkulay, shampoo. Diba? 2 months, pang 2 months yan. Tapos, dyan lang, yung laptop ko, nilagay ko pa lang dyan. Pero, I will take my exam later. Yan. Tapos, ito naman,
This is the walk-in closet na naging sari-sari store na po ni Mayor. Ito yung mga stock ko. These things, most of the things here will go to Canada. Papadala ka sa Canada. Tapos, nilagay ko lang dito yung mga damit ko muna. Ito, mas maganda talaga kung nakaganito. Oh, ang dali lang maghanap ng gamit pag nakaganyan, pag nasa luggage. Tapos, kwento ko lang, nasira yung luggage ko yesterday sa American Airlines. Basag siya. So, ang binigay nilang kapalit for the meantime while waiting for the repair or replacement of my luggage, binigyan ako ng duffel bag na ito pagkalaki-laki. Ang naman nun, mostly ay products and the food. Kinakabahan na ako kasi hindi lumalabas kahapon. Kala ko na-hold na siya. Eh, sabi kasi madaming bawal. So, okay naman. Actually, wala akong dineclare dyan. Nakalusot naman siya. Yan. So, ito naman yung side ng roommate ko. So, meron na din silang binigay sa amin na ganyan. Alright. Mga ganun. Hamper. Ayan, pop-up hamper. So, yun. Ito, guys, yung aming room. So, that's it for our room tour, guys, or house tour. Thankful ako kasi nakarating ako dito. Sobrang daming pinagdaanan and sobrang dami pang pagdadaanan. Pero syempre, konting kembot na lang para to really work as a nurse kasi wala pa kaming green card. So, tomorrow pa kami imi-meet. So, parang rest day lang namin ngayon. Then, tomorrow, okay na. Tapos, ang day off lang namin is Saturday and Sunday. So, probably Saturday and Sunday lang kami makakalabas if ever man. Tapos ngayon hindi ako sumama sa grocery kasi as you've seen, dami ko ng products. Lahat ng toiletries ko na pang 2 months, dala ko na. Para hindi nang bumili, syempre, para iwas gastos tayo. So, ang pinabili ko lang is shower caddy, yung lagay ng mga products kasi para nakaseparate yung mga gamit ko from their things. Para, you know, kahit magkakasama kami sa bathroom, you still have individuality. Parang ganyan. Para din hindi ma-mix, tsaka hindi magulo, nakakaya naman. Tapos, umbrella, kasi ang lakas ng ulan dito, hindi kami makalabas. Yun, eh, gusto pa man din sana namin gumala, pero mag-quarantine daw kami. Parang hindi naman uso dito ang wala na nga actually nagmamas. Yun, so, okay naman dito. So far, we are good. And I hope it will bring inspiration to other nurses out there. If you are planning or if you want to work as a nurse here in the US, ayun. Madami akong videos from my DIY NCLEX application. Yun, ang dami. And I will be sharing also some of the tips that I did sa US interview, embassy interview, and hindi ko alam kung maunang upload yung ginawa ko na nag-video for the medical sa SLEC. Yan, madami. So, you can message me if you want to know more about our agency. Kasi hindi ko kasi alam kung allowed ba na sabihin ko dito. I should not na lang. So, ayun. Pero siguro, malalaman to ng mga taga-same agency ko kung, you know, magtatanong. Kasi madaming nagpapa-update nung nakita yung mga post ko dun sa group namin. Pa-update. So, we'll try to update. Nakakahiya, hindi ko pa kasi nasasabing nag-vlog ako sa kasama ko. You know, baka private, din sila, may private life. So, we'll respect that. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching my video. Parang hinihingal ako. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jive Mia. And please subscribe and share this video sa mga friends yun na rin na aspiring nurses. And I'll talk to you guys on the next one. Bye! Follow me on Facebook. Doon ako madaming updates. Bye!